Hello folks and welcome to the channel. This is Dave the Jackal. Um, for this episode, for this video, I will be presenting to you guys another item that I bought from a toy convention here in the Philippines, specifically sa Mega Mall, Mega Trade Hall. I did a video presenting to you guys yung Trump card game, and kasabay ito dun kasabay ba to? I think kasabay ito dun sa pagbili ko ng Trump card game na yun. And yung card game na yun ay nakuha ko for 100 per deck. Tatlong decks yun. So that is the total 300 pesos. And para sa Viewmaster, hindi ko matandaan kung magkano nakuha ko dito eh. Parang nasa around 1,000 yata, I think. And here, meron akong yung mga disc na pwede magamit for the Viewmaster. So, ito ay laruan namin back in the 80s, 90s. Double check na. Ito yung mga nilalaro namin dati. So, yeah, I am an old guy. I'm already 38. And these are some of the items that we were playing with way back. And katumbas ito ng pwede ba sabihin? Katumbas ito ng VR headset or yung VR box na ginagamit sa mga smartphone na pinapasok yung telepono dun sa box and dun nanonood ng mga videos or naglalaro ng game sa gamit yung VR box na yun and nakasuot sa ulo. Pero ito almost similar din to. Dito yung mata dyan ka sumisilip. And ito ito nga pala ay nasa may ilaw ka, kundi hindi ito gagana. Ito dito dadaan yung ilaw or tatapat sa ilaw na ganyan. Light source, Viewmaster, yung light lens or kung anong tawag dito, magre-reflect dito. And ito mga disc nya pinapasok dito. So para i-insert ito, yung mga may sulat, yun yung nakaharap sa side na to. So pasok dyan. Ito may story to eh. Kaya meron kayong makikita na nakasulat start here. And tatapatin sa ilaw. Sayang hindi ko na ma-demo na maayos ito. Pasok dyan. Ayan. Tatapat sa ilaw. And pag sumilip ka dito, may pictures dyan or film na nakalagay yung nakatapat dyan dito. So yung ilaw papasok dito and image ay may taba naman dito. So parang naka 3D effect siya. Yeah.
Para naka 3D effect yung dating niya. And to switch pictures, ito, binababa to. So parang, well, yeah, it's a camera. Technically, parang camera din siya. So, page 2, meron na naman nakasulat dyan, and yun yung pwede mong basahin kung ano siya, haba, and titingin ka naman dito para makita mo kung ano yung image. So, ito nakuha ko sa isa pang vendor sa isang Toycon, or damn, I forgot his name. Pero once na nakuha ko yung name, alam ko natabi ko yung calling card niya somewhere dito. Ipopost ko sa description or gagawa akong follow-up video para masabi kung ano yung shop niya or kung ano man yung Facebook page niya. So ito same din, Snoopy the Red Baron, dahil yun yung laman netong isa pa. So nung nakuha ko to, I got, I think ito yung libre. So it did say free, and dalawa yata yung libre din eh. Tapos I bought 2 of this. Dalawa kinuha kong ganito eh. Nakasingit yata dito sa cabinet ko. So yun, just some nostalgic items na kinalakihan ko or sa mga libangan ko dati. So since 1962, and dahil yung mga evolution, and ang pumalit dito ay yung tinatawag na Viewmaster VR set. So it is said VR, virtual reality, and similar function, pero pinakaiba naman is digital na siya. Hindi tulad ito, you have to insert these kinds of discs, and yung VR, as we all know, nasa computer age na tayo. I think ginagamitan niya tayo ng mga SD cards. If not, siguro may ganito pa rin. We'll see pagka may nakita akong ganun in person. And mali natin, kaya ng budget, makakuha ko, and I will make a comparison kung sakaling meron pang makuha dito sa Philippines. So yeah, so that's it siguro sa ngayon. This video will also be posted sa aking stream page sa Facebook. Link will be posted sa description. If ever magkaroon ako ng update, lalo sa page kung page today, yung Facebook page nung kung kanino ko na-acquire, excuse me, ipopost ko rin yun para ma-share ko naman sa inyo kung saan ko nakuha tong mga treasures na to. So sa mga collectors na naghahanap din ito, or yung mga naghahanap dahil they want a piece of their childhood back and ma-share sa kanilang mga anak or pamangkin or whatever, kung ma-update ko yung video before ko ma-post to. If not, I will make another updated video to share to you guys kung saan ko na kukuha tong mga items na to, other than sa masabi ko sa inyo na galing ito sa toy convention na pinupuntahan ko sa Mega Mall. So yeah, that's it. Like, follow sa aking mga ibang pages,
na nakalagay sa ilalagay sa description. Share the page, subscribe kung di pa kayo nakasubscribe. Support is greatly appreciated. And yeah, that's it. Maybe kasi yun na muna sa ngayon. Tinanin ko nung pa pwede ko may present sa inyo sa next video. Wala pa pwedeng i-present sa inyo eh. Tingnan ko lang kung ano pa pwede kong magawan ka agad ng video habang tayo ay naka quarantine. This video is recorded during the COVID-19 quarantine dito sa Pilipinas, or as we call it, the ECQ, or Enhanced Community Quarantine. So stay safe everyone, and that's it for me. This is Dave the Jackal signing off.